Ganda ng weather guys. Hindi mainit and medyo malamig siya. So, kagagaling ko lang po sa aking part-time. And may dala akong isang bag talaga. Kasi naglabay ako doon sa display ng mga yung suki namin. Fruits and vegetables. Pakita ko sa inyo kung anong binili natin. Ang ganda ng panahon eh. Dito kami palaging dumadaan ni Ana pauwi galing sa school niya or sa daycare niya dati. Hi guys! Kumusta po kayong lahat? Andito na po ako sa bahay. Welcome na naman sa panibagong video. I hope okay kayong lahat and hindi na masyadong mainit dyan sa Pilipinas. Anyhow, stay hydrated po palagi. Nakabuka yung aking mga tulips guys and then yung lupa medyo dry siya so basahin natin mamaya. Hindi ko pa po na-organize tong aking low carb grocery. Ayan silang lahat. Dito lang sila. Kasi yung pantry namin, kailangan ko na namang ayusin. Grabe guys, nag-aayos ako doon regularly. Pero, after a week or two, balik na naman sa dati. Kasi si Mister, pag naglagay ng mga gamit doon, zhung. But yeah, ganun talaga. Kaya ito po yung binili natin na may spinach ako. Guys, uy, ang mahal-mahal. Laki na nabayaran ko. Pero good for 2 weeks na po ito, no? Kasi next week hindi na ako bibili kasi may bakasyon po ang pamilya. So, isama namin kayo sa bakasyon. May blueberries tayo. And then, ang pretty ng strawberry. Yan, may strawberry din tayo. Ayan, may mushroom. White mushroom. And then, kumuha din ako ng itlog. Rice naman. Itlog is life sa mga naglo-low carb. For sure, si Sam, si Trob, nakaka-relate kasi naglo-low carb din siya. Relate siya sa egg is life. Kumuha din ako ng talong, dalawa. Ang laki ng talong dito, guys, oh. Yun, guys, parang almost kasing laki ng mukha ko na. Sobrang laki. Gusto ko sana yung maliliit, kaso malayo po yung Asian store dito, no? Pwede naman talaga puntahan, pero kailangan mong ng time talaga ba? Magbabas pa ako ng 2 beses. Pag nag-drive naman kami, siguro mga 15 to 20 minutes. But, minsan wala ding stock dun sa yung eggplant na parang size sa ating babad. Yeah, okay na din to. Kasi ipa-fry ko lang naman. Siguro half nito gagawin kong torta. Meron ako dito, kasi magpapansit ako for Ruth and Ana mamaya. Ayan. Ganitong beans. Snow peas ba ang tawag dito? Hindi ko alam. I-search na lang po or i-search ko mamaya pag-edit ko. Then, may beans din ako for Ruth. Alam nyo guys, hindi na po ako masyado nagluluto na kukonsensya ako. Hindi ako masyado nagluluto na gaya ng dati kasi si Mister, bumili siya ng yung, meals na ba. Tapos, mo lang, ima-microwave mo lang yung parang sa mga healthy meals, yung ganun. And meron din ako ditong avocado. Avocado is life. Palagi pong may avocado dito. Hindi kami naghihintay ng season. Laging may avocado. Kaso ang mahal ng avocado dito guys, parang isang piraso, siya, mga 2 euro or almost 2 euro pag medyo maliliit. And may din tayo, may cucumber. So yan na po lahat yung ating napamili. Yan. Mahal po yung mga ingredients ng aking paglo-low carb, pero twice a day na lang naman ako kumakain. Minsan, na-try kong 1 beses lang din kumain. Pero, I think, medyo mahirap siya. Itatry ko siya ulit, but, yung wala kaming lakad para hindi ma-interrupt yung aking, aking 1 meal a day na, pagtatry ng 1 meal a day. Yes, may, pala ako sa inyo. May chika ako sa inyo. Ayan. Sinarado ko kasi masakit sa mata. Kumain kami ni medyo may katagalan na po yun, pero alalang ko lang kanina ba. Kumain kami ni Ruth tsaka ni Ana doon sa dito malapit sa amin. Pagpasok namin, kasi yung mga tao naman dito nag-greet po sila palaging, hoy, hello, yung ganun. So, nung pagpasok mismo namin, may grupo po yung parang family na nakita namin. So, tumingin po sila sa amin kasi nakauna-una si Ruth na pero alam niyo na kung anong chika to kasi nasa title eh. So, una pumasok si Mrs. Tumingin sila. So, ako naman tsaka si Ana wala akong napansin na na special or what not. So, yun. Nag-greet pa ako doon sa mga matatanda. Hello, ganun. Kasi yun na, kumakain na kami ni Ruth. Pero, si Ruth,
para siyang tumitingin doon sa doon sa direction nila, pero hindi ko naman alam. So, yun, wala lang din kami ni anak, makain lang din, yun. So, yun. Nung nung parang lumabas na yung grupo, sabi ni Ruth na, nakita mo ba yung yung andun sa table nung malapit daw sa sa entrance? Sabi ko, hindi ko masyadong na nakita. Ang nailala ko lang, may dalawang matanda, siguro mga parents, yun yung parents. Tapos, parang may may couple pa, or basta may iba pang tatlong kasama. So, yeah. Tapos, parang si Ruth nagbablush siya. Parang siya namumula. Tapos, parang nakatawa na siya ba? Sabi ko, bakit? Sabi niya, actually, daw? Actually, ex ko yun. Sabi ko, ba't di mo naman sinabi sa akin? Sana naman lang para makita ko. Sabi niya, kaya nga hindi ko sinabi sa iyo para para hindi ka, baka tumingin ka masyado, tumitingin-tingin ka dun. Tapos tinutok sa koro, sabi ko, kinilig ka ba? Parang namula si Ruth, guys. Kinilig ka ba? Sabi niya, hindi daw, hindi pa, ayaw pa niyang aminin, pero namumula siya. Sabi ko, sana naghilo ka sana doon? Sabi niya, weird daw kung maghilo pa siya kasi nga daw parang tawag dito, hindi naman sila nag-uusap or matagal silang hindi nakita or parang hindi yata siya okay sa sa magulang nung sila pa yata, hindi ako sure. Parang yun. Baka hindi boto yung magulang sa kanya. Natawang-atawa ako kasi namula talaga siya, guys ba. Tinutukso-tukso ko po siya. So, sabi ko kay Ruth, sayang naman. Sayang, hindi ko nakita. Char. Yun, na-share ko lang sa inyo ba kasi naalala ko tapos natatawa ako ba. Ba't ko ba naalala yun? Pala, may parang nakausap ako kanina na nagte-text sa akin about sa XX, ganun ba. Parang naalala ko siya. Hindi ko alam, guys, kung pang ilang ex ako ni Mr. actually. Hindi ko siya tinanong kasi hindi naman nagmamatter sa amin dun. Pero si Mr. pang ko siya. Hindi ko alam. Hindi ako sure. Hindi ako sure kung pang ilan ko siya. Hindi, oo. Pero I think ako ako ni Mr. pang 7 or 8. Hindi ako sure. Kung seryoso, baka pang ako pang 4. Yeah. Tapos, kasi tinanong ako ni Mr. dati, ilang ex na daw ba ako? Yung, ilan ba daw ang ex ko before sa kanya? Sabi ko, teka lang. Sabi, tumawa siya. Sabi ko, ano ba? Yung seryoso? Pang ka? Pang ganito? Tumawa sa Mr. But anyway, guys. Lang ba? Tayo ba? Good vibes tayo. Yun. Kayo, guys, ano ba kayo? Siloso ba kayo na type or silosa? Kaming dalawa ni Ruth, hindi po kami siloso tsaka silosa. Kahit dati naman hindi ako silosa talaga kahit sa mga exes ko. Hindi din talaga ako silosa. Tapos si Ruth, nag-usap kami nung naging kami na, kinausap ko siya, sabi ko, silosa ka ba? Ganun. Kasi yung before kay Ruth, super siloso before kay Ruth. Parang, para akong yung parang sinasasakal ka ba sa pagiging siloso. Ay, nako, ayoko na lang alalahanin. But, yeah, si Mr. din po, hindi siya siloso. Minsan, nafe-feel ko na parang seryoso siya, pero, wala, hindi naman lumalaki yung, yung issue. Yun. Char. I think, importante yung walang selos-selos, no? Para, may peace of mind tayo, para mas okay, para walang away ba? No? At yeah, guys, ko muna yung pagkain ni Ruth, i-prepare ko muna kasi padating na po siya. Si Ana nga pala ihatid ng lolo kasi maagang kinuha kanina kasi nga nagtrabaho kaming dalawa ni Ruth. So maaga siyang pinick up ng lolo. Ito po pala yung aking electrolyte. Ayan, tapusin ko lang yung sandwich tsaka yung yogurt ni Mr. Yan, kain is the meatball, siya, beef. Tapos ang palaya, mayonnaise. Na may din, beef. Dito na si Ruth. Kain. What's Anna now? Hala! Anna's quiet.
it? What have you done? Is van mijn dochter. Is van de dochter. Ah, je bent bij de tandarts geweest? Ja, bij de tanden. Yung tulips namin, guys. Oh. Hoe is Ronnie? Goed zeg ik ja. Mother-in-law. Long time no see, Ronnie. Nou hè? Ja, mooi tulpen, ja. Ja, mooi. Ja? Ja? Ja. Mag ik schoenen Okay. Robina, hi guys. uitleggen? What are you doing? What are you doing? Yung paborito na naman yung pancake, guys. Yung unang hinana pagdating nila. Nakaalis na po yung kanyang lola. And after niya kumain, punta po kaming Action. May bibiling kami doon. Say hi! Say hi, Tita Mimi. Say na hi, Tita Mimi. Hallo, Tiziana. Say na hi, Tita Vivian. Hallo, Tiziana. Na hi, Tita Sam. Hi, Tiziana. Thanks for watching. Where are you going later? Doe de action. Yeah, we're going to Action. To buy what? What are you gonna buy in Action? Wait for me. You don't know? Okay, we will see. So, punta po kami doon kasi bibili na naman ako ng pregnancy test, guys. Ano ba yan? Kasi, my God, 3 months, magti 3 months na po wala. Although, nakatry na po ako dati nito, pero nag-worry na ako. 3 months na kasi, and then wala pa rin yung aking period. Super tagal na. Pero wala naman akong nararamdaman na sa anong masakit. Wala man. Siguro super delayed lang niya ba. 2 beses kasi ako dinat na nung January, and siguro dahil may tinitake po ako, baka ganun ba. Hindi ko alam. So, we shall see. Bili na naman ako, guys. Madali lang kami doon sa Action, and then after that, magre-relax kami, and then maglalaro si Ana, ganun. Baka palabasin ko din siya maya-maya. Pag may mga bata doon sa labas, palaruin ko po siya doon. And then, if pagod siya, do you wanna sleep? No? Oh, it's okay. Kijk eens, huis voor de voetgay. Oh, sige na. Don't play with the food lang. So we can go already. Sige na. Eat well na. Yung nabili kong roses, guys, hindi ko pa pala na-transfer. Transferring natin yan pag mas may time na ako. Punta po kaming Action. No bike. Leave your bike. Leave your bike. We will bike later. Grabe, guys. Ang tigas ang ulo. Matigas ang ulo. Yan, may dala pang bag. Okay, come. Don't run. Wait for mama. Wait for mama. Ana. Grabe, kainit. Kainit po today. Pero pag blow ng ano, kailangan may intermission tayo. Kailangan may paano tayo, may payakap-yakap. Is leuk toch? Je bent niet een baby, wat ben je dan? Grote meid. Grote meid? Ja. Malaki na daw siya. Yan, dito tayo. Pasok tayo dito. Ang dami pong sasakyan ngayon. Daming tao. Doon tayo parang busy ngayon eh. Ja, 2. Hebben wij nog niet thuis, hè? 2 alsjeblieft. Nee, dan. Oké, thank you. Eén. Eentje. Ja, één. Ik wil 2. Wat? Ik wil 2. Deze mag jij in. Deze mag jij in. Deze mag jij in. Oké, dankjewel. En die is van mij. Ja, nakaline na po kami. Tapos na kami. Yeah. Deze moet openmaken. Be later na. Taos. Maar deze moeten. Pauwi na kami. Lakad pa rin kami. Malapit lang naman, guys. Mga 5 minutes na lakad kung ako lang. May dala na yung isa. Oh. Kumakain na ng Smarties. Busy po doon sa loob. Sobrang daming tao. Dati, guys, may mga puno to dito. Maganda tingnan dati.
Ngayon, wala nang shade. Dini dong size, dini dong size, dini dong size. Dini dong size. Grabe guys. Yung mga nadadaanan namin, tumatawa na lang kasi grabe yung chika niya. Dami niyang chika guys. Pati doon sa sa action, nakaline kami. Ang dami niyang story. Dini dong size. Dini dong size. Dini dong size. Dini dong size. Sabi niya, di natin bahayan. Di natin bahayan. Dini dong size. Dini dong size. Dini dong size. What's on house then? Dini dong size. Is it on the house? Yeah. Push. Mm. Oh, we see it. Yeah? It's also hay. Sige na, pizza na. It's also hay. Di ka mag-bike? You don't wanna bike? You said you're gonna bike. It's locked. I have to open it first. Yeah. Ayan, bahay na ulit kami, guys. Anna! Anna! Yeah. Niet zo hard, alsjeblieft. It's too loud. Alsjeblieft. So, yan, kakauwi lang po namin. And, ito yung mga napamili natin doon. Bumili ako nito. Glass na container. Ayan. Gagawa ako ng low-carb bread and then microwave lang siya. So, yan yung ating gagamitin. Ito yung ating pregnancy test. Nice. Itong Smarties ni Anna. Yan, nasa kanya na yung isa. Ito para sa toilet. Ito siya, flashable po ito siya. And then, ito siya pang green para yung biodegradable ba. Na para sa green container. And then, ito siya, toothpick para kay Ruth. Bumili ako ng ito pang pancake. Pang pancake ni Anna, tsaka pancake na ko na din. Kasi dumidikit na yung akin, guys, yung maliit ko. So, pinalitan ko na ng bago. And then, treat for Papa. Super healthy ni Ruth these days. Yung kinakain niya, healthy. Healthy ba? Nasichicha minsan. Pero, matagal na siyang walang chocolate snacks. Yung mga ganyan. Dati nag-chips ko yan. Tsaka nag-chocolate. Tsaka nag-cola. So, hindi na kami nag-stock. Kasi, kahit tinatry namin hindi na uminom, pag may mga bisita, nagpe-prepare kami. So, siya din. Uminom din siya. So, yun. Kumakain din siya. But anyway, good na good si Mr. these days. So, bigyan natin ng treat tonight. Yun lang guys, yung mga napamili namin. And, dami kong dapat tigpitin dyan guys sa background. Oh. Pero first, ayusin ko po muna yung ating pantry. Grabe guys, ang init. Ang init. Pero pag when the wind blows, yun, mafe-feel mo yung lamig. Pero wala guys, parang summer na talaga. Grabe, summer na po. Wala po kaming ganap tonight. Susunduin lang ako ng aking mother-in-law and then yun, mag-part-time. May part-time kami tonight dun sa school ulit. Anna! Yeah? Drink water, please. Okay, but you have to drink your water, ha? Because it's hot, ha? Drink your water. It's on the table, yeah? Yeah, Antwoord? Yeah, me. Okay, don't forget to answer. Oh, when Mama's talking to you, you answer, love. Okay? You don't want pandesal? You don't want pandesal? No. I have pandesal for you, baya. May isa na lang yung natira kong pandesal, guys, sa freezer. Nakita ni Ruth. So, nilabas niya para sana kay Anna. Siguro mamaya pag gusto niyang kumain ng pandesal. Ligpit-ligpit na po muna ako. Hindi ko na lang ipapakita sa inyo, guys, kasi ang dami ko talagang ligpitin doon sa pantry. And I'm pretty sure I can't finish that because it's already 3:15, and then magpe-prepare ako mga 4 o'clock. Magpe-prepare na po ako ng dinner namin. Magpapansit tayo. So, maglinis-linis muna po ako. Tapos na po ako dito. Nag-ayos. Hindi siya ganyan ka-aesthetic, pero mas organized na to compared kanina. Yan. Hoy, grabe.
Yung mga pang low carb ko, ayan, ayan. Na-mix pala yung iba dyan. Tapos dito, yan yung mga vegetables namin. Ito mga pang luto, yan. Ay, nako. Kung nakita nyo lang guys yung kanina, my God. Bahala na no kung hindi masyadong aesthetic, basta maayos ba. Alas 4:30 na po. And, wala nang pahinga to kasi magluluto na naman tayo. Ano ba yan? Hello! Okay, Strax, Ana? Hey, Mama. But where are you going later with Papa? Mama, Papa's bed. Nee, where are you going later with Papa? Ay, salon! Muna kasi pa Papa ay kayo okay. Yeah, we have to wait for Papa. Pahinga muna ako guys, pahinga ako ng mga 20 minutes siguro eh. Sakit ng likod ko kasi at the same time, alam nyo na yun, pag naglilinis tayo ba, may nakita ka, punta ka na naman doon, hanggang umabot ako sa garden. Umabot ako sa garden, nag-ayos-ayos ako doon. Agoy. Tapos, guys, yung garden namin kailangan trabahuin talaga. Sabi ko kay Ruth, kasi painit na, tulungan niya ako doon sa garden kasi ang daming gagawin. Wala talagang pakialam si Ruth, guys. Wala siya pakialam sa garden. Hindi siya mahilig sa mga bulaklak tsaka tanim. So, ako lang. Oh my God. Yung paglilinis naman, oh, yan, tumutulong siya. So, ayusin namin yung garden before kami babakasyon. Tapos yun, nag-ayos ako dun sa garden, dun sa kusina, hindi ako matapos-tapos. Tapos magluluto na tayo. Ha! Ay, ginoo ko. So, yeah, hihintay na lang po namin yung papa nyo after ko magluto. Kakain na kami, tapos magpa-part-time ako. Tapos sabi ni Rod, dadalhin niya daw si Ana doon sa sa ice cream shop. Punta sila doon. So, anyway guys, I think medyo mahaba-haba na po itong ating pa-video. Maraming salamat po sa panonood and kita-kita na naman po tayo sa susunod na video. Maraming salamat palagi sa suporta at sa pagko-comment. So, pag nagko-comment po kayo, pakilagay po yung pangalan nyo para mention ko din po yung pangalan nyo ng maayos. Maraming salamat. Duy! Mush mush babush! Say duy! Uy! Mush mush babush! Mus padus!